Isa ka kilo lang, 200 po. Tinanggal ang balat, itong mga pinagtanggalan at igagata. Ito na ang pangsahog natin sa ginataang Gabi o taro leaves. Dito sa Iloilo, Takway daw yan. Sa amin sa Bicol, Gabi. Ito ang kanyang dahon na napatuyo. Ito ang kanyang mga stem. Lagyan natin siya ng luya, sibuyas, at bawang syempre. Tiga na natin ang pangalawang gata. Ito naman ang unang gata. Lagay na, pinagsama-sama na siya. Lutuin natin siya sa pangalawang gata. Pakuluin sa ilalagay. Wow, pusit. Nagmay lang ang pili ko. Gamay pa daw ito. Gustong gusto ito ni Papay. Wow, wow. Namin ito daling mo, kasubahan mo lang lang. Gani. Isang-isa mo. Gusto ko na nga magkaon. Rice. 1, 2, 3. Wow. Ang bango. Sana hindi makate. Kain na tayo. Ginataang Gabi. Partner natin ay paksiw. Siyempre, ang maraming kain.